from Philippines.
Mute. Natay may buntis ako, kaya emosyonal pa ako. Noong nakapagod ako ay nakatanggap ako ng mensahe mula kay Sunshine at nagkukulang sa mga siya. Sumagot na kami kasi nag-usap na kami. Dahil may pagka-people pleaser pa ako noon ay in-invite ko si Sunshine na pumunta sa bahay namin. Sunshine, salamat sa pagpunta mo rito sa bahay ah. Simula kasi nung nanganak ako at nag-alaga ng anak namin ni Ronel, bihira na akong makalabas at may makausap. Ay, talaga? Hirap naman nun. Buti hindi napapanas na away mo. Nakakausap ko naman si Ronel. Pero pag uwi na lang niya galing trabaho. Tsaka pag pumupunta rito si na mama at yung mga kapatid ko. Pero hindi naman din yun madalas. Siyempre, may sarili-sarili rin naman silang buhay. Yung mga kaibigan mo bukod sa amin, siyempre, katrabaho lang naman ang meron ako. May ilan akong kaibigan sa trabaho pero nakaka-chat ko lang din. Hindi naman ako madalas nakakahawak ng cellphone dahil abala ako sa pag-aalaga sa baby namin. Ah, kaya pala. Ay, kumain ba tayo? Ang taba ng baby niyo ah. Di ka ba nahihirapang umiyak? Nahirapan. Muntik pa nga akong mawala ng malay at masisarili. Buti na lang, alam mo, magaling yung doktor na nagpaanak sa akin. Kaya nakaraos ako. Ganun ba? Parang natakot naman ako mga anak niyan. Kinukwento mo pa lang, masakit ni. Aba, sarap naman magkaanak. Sarap ko sakali nga naging may normal delivery. Pwede ka namang i-CS. Safe din naman yan eh. Nai-imagine ko pa lang na bibiyakin yung tiyan ko. Parang hinimitay na ako eh. Siguro, huwag na lang kami mag-diagnostic. Ikaw ang bahala. Pero baka naman magbago pa ang isip mo. Ay, baka kapag nakakita ako ng baby na cute, tapos ang sarap-sarap amuyin, tsaka ang lambot-lambot hawakan. Yung baby mo kasi, no offense ha, pero mataba lang, pero hindi nakakagigil. Tapos, sampang cute lang. Wala kang balat sa mukha katulad ng tatay niya, pero maitim naman. Nagmana pa rin kay Ron. Sayang, babae pa na. Teka. Hinay-hinay ka naman sa mga sinasabi mo. Baka nakakalimutan mong anak ko ang nilalain mo. Langit agad, hindi ba pwedeng real talk lang? Ayun no, tingnan mo nga yung itsura ng anak mo. Walang mali at pangit sa itsura ng anak mo, Sunshine. Kaya grabe ka naman makapagsalita dyan. Pati bata, hindi mo na pinalagpas sa mapanlait mong bibig. Akala ko pa naman nagbago ka na. Pero mukhang hindi na yata mangyayari yun. Uy, relax ka lang, Janice. Yan ka na naman eh. Umiinit agad ang ulo mo. Paano hindi iinit ang ulo ko? Yung bastos mo? Lah, bastos agad? Opinion ko lang naman yun. Alam mo, kasalanan mo rin naman kung bakit eh. Pipili ka na nga lang ng lalaki, yung mukhang halimaw pa. Sana naman yung maayos-ayos yung jeans ang pinatulan mo. Pag hindi ka pa umalis sa pamamahay ko, ikaw lang papatulan ko sa tiyan. Wow ha, galit na galit. Bale, hindi mo na ako kailangang ipagtago yan dahil aalis na talaga ako. Mamaya mahawa pa yung mag-iipan ako sa kapagitan ng anak mo. Oh, akala ko ba ayaw kong mag-anak? Depende, baka magbago pa yung isip ko eh. Pero sigurado naman ako na maganda ang genes namin mag-asawa kaya magiging maganda rin ang baby namin. Hindi tulad ng anak niyo ni Ronel. Halimaw in the making. Papadudot, bakit kaya may mga taong ang sasama ng ugali at walang makundangang magbigay ng komento? Lalo na kapag usapang mga itsura ng mga anak ang pinag-uusapan. Hindi ko akalain na hindi pa rin pala nagbagong ugali ni Sunshine at mas lalo lamang yun. Nilumala nang wala matapos niyang langitin ang anak ko sa mismo pamamahay ko. Kaya sa galit ko ay pinalayas ko siya at wala akong pakialam kahit na nagtatalak pa siya, pinalalabas niyang inapi ko siya. Makaraan ng ilang araw ay nakatanggap ako ng balita na siniraan daw niya ako kina Jessica at Gianna. Siyempre malungkot ako dahil hindi ko akalain.
magagawa niya ang bagay na yun. Sumabay pa sa postpartum ko ang nangyari kaya nalugmok ako ng gusto. Akala ko rin ay kaibigan ang tuloy nila sa akin pero masakit malaman na hindi pala talaga sila masaya sa mga nagumpay ko. Pinagkukulit naman sila at hindi mabuti ang intensyon nila sa akin, sa aking pamilya. Director, pwede mo mag-breakdown? Hindi. Breakdown lang. Nakikinig ka doon. Sa happiness. Oh, miyambag na ako ah. Sumasaya. Ako ulit tayo. When coughing becomes bothersome or even painful for children, cough medicine can help give their throat much needed relief. There are medicines for different types of cough. Mucinex such as homocysteine help prevent stomachs to dry and aid in reducing its production, making it easier to expel bacteria out of the body. This may help kids or adults Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papatuto kung sinabi ko yon kay Rodel ay nalungkot din siya sapagkat alam niya kung gaano ako magpaalaga ng mga tao sa buhay ko na itinuring ko ng mga kaibigan. Wala rin naman ako masasabing kaibigan o nag-aaral pa kami bukod kina Sunshine dahil nga sa nakapokus lamang ako noon sa pag-aaral. Kaya naman malaki talaga ang epekto sa akin ang ginawa nila. Buti na lamang at pinalawa yun ni Rodel at pinaramdam niya sa akin na hindi ko lang siya asawa, pwede ko rin siyang maging kaibigan. Sa ganun ay naramdaman ko na hindi ako nag-iisa at nag-focus na lamang din ako sa pag-aalaga sa anak namin. Nilayo ko ang aking sarili sa social media pero may mga pagkakataon talaga na akala mo ay okay ka na. Pero hindi naman pala papanulo. Bakit, Han? May problema ba? Ikaw pala, Han. Ba't ka malungkot? May nangyari ba? Naku, wala naman. Ayos lang ako. Ngayon ka pa ba maglilihim sa akin? Sabihin mo na, may bumabagabag ba sa'yo para matulungan kita? Wala naman. Meron siguro pero mababaw lang naman to, Han. Ay, kahit na mababaw pa yan, sabihin mo pa rin para malaman ko. Tsaka kung mababaw yan, hindi ka naman magagawa pa nung kutin mo. Sa bagay, tama rin naman. Pero, nakukonsensya kasi ako eh. Dahil dapat hindi na ako nalulungkot lalo na may kinalaman yung Veda Sunshine at dun sa dalawa pa namin kaibigan. Oo, eh, anong tungkol sa kanila? May ginawa o sinabi na naman ba sila sa'yo? Wala naman. Pero, nakita ko lang sa social media na magkakasama sila habang nagtatravel. Pero bago yun, madalas meron silang upload ng mga labas nila, cafe hopping, at kahit sa mga restaurant. Sobrang saya nila. Nakalimutan na nila ako. Eh, hindi ka mahal pa nila niyaya. Eh, kahit pa paano naman may pinagsamahan kayo. Oo nga, pero hindi rin naman ako sasabi. Pagkatapos ng mga sinabi nila sa inyo at sa anak natin parang nawalan na ako ng amor na harapin pa sila. Hindi na ako galit sa kanila, pero galit ako sa ginawa nila. Kasi maling-mali yun. Masyado silang mapanghusga na para bang wala silang kapintasan. Ganun talaga siguro kapag masang mata at bibig sa panalangin. Pero sarado naman ang puso para unawa. Masaya ako na hindi ka nagtatalim ng galit sa kanila. Pero nalulungkot naman ako dahil apektado ka ng kasamang ugali nila. Tsaka yung pagkakaibigan. Feeling ko, makaka-move on din naman ako. Kailangan ko lang damdamin tong lungkot, Han. Tinuring ko kasi talaga sila ng mga kaibigan ko eh. Akala ko solid kami, pero nagkamali ako. Sila lang din, bukod sa'yo, ang mga naging kaibigan ko ng high school. At tama ka, meron kaming pinagsamahan, at yun yung pinanghihinayangan ko.
Pero alam mo, realize ko na baka ako lang naman talaga ang nagturing sa kanila na kaibigan. Baka sila hindi naman. O baka hindi ganun kalalim ang pagkakaibigan na meron kami. Kaya nga halos wala silang pakialam sa nararamdaman ko eh. Kung masaktan man ako o kung ano-anong panlalait nila sa inyo ng anak natin. Kaya huling beses na to. Huling beses na. Nalulungkot ako. Kasi hindi nila ako niyaya sa mga gala nila. Na hindi nila ako kinausap, kinusta, o nag-sorry man lang sa mga sinabi nila. Huling beses na to kasi tuluyan ko nang puputulin ang ugnayan namin. Ia-unfriend ko na sila. Teka, yan, na-unfriend ko na silang tatlo. Sigurado ka na ba sa desisyon mo yun? Oo naman. Medyo lumuwag ang dibdib ko ngayon. Nakakalimutan ko na lang din ang mga pinagsamahan namin. Oo, minsan naging mahalaga sa akin ang pagkakaibigang meron kami. Pero mas mahalaga na sa akin ngayon ang pamilya natin, Hon. Papadudod sa una lang naman mahirap at malungkot pero sa huli nakayanan ko rin naman at masasabi ko na tuluyang ang pagkat-off na Sunshine, Janine at Jessica ang pinaka mabuting desisyon na ginawa ko sa buong buhay ko. Oo, napakahalaga nila sa akin noon pero nang dahil sa mga ugali nila ay pinatunayan lamang nila na wala silang puwang sa buhay ko ngayon. Malaki po ang pasasalamat ko kay Rodel dahil sa suporta niya at pagmamahal. Pinararamdaman akong mahalaga ako at kaibig-ibig sa sarili ko. Doon ay hindi lang naman sa Sunshine at pwede kong maging kaibigan. Marami pa raw akong makikilala sa aking panakasawa. Yung magiging tunay na masaya sa bawat tagumpay ko sa buhay. Pero para sa akin ay sapat na meron kaming ilang kaibigan at pamilya na sumusuporta at nagmamahal sa amin ang turno. Hindi nagtagal ay naging okay naman ako sa pagtutulot at hindi rin kasi ako pinabayaan ni Rodel, lalo na sa pag-aalaga sa anak namin. Alinhinan kami pagaman siya ang mas nakakalabang. Masasabi ko na isang malaking biyaya ang maging asawa niya papadulot. Uy, grabe naman to. Seryoso ba talaga siya? Naku, kawawa naman pala si Sunshine. Bakit ano nangyari kay Sunshine? The organization investigated a significant number of security controls, firewalls, lines. Yung Sunshine? Teka, yung kaibigan mo bang laitero yun? Correction, dating kaibigan. At oo, siya nga yun. Eh, kasi itong si Marlene eh, yung kaklase nating nerdy-nerdy, natatandaan mo pa ba siya, ha? Oo, yung may malaking salamin na allergic sa choke. Oo, pero loko ka, pati yun naaalala mo pa. Oo naman. Kasi sino pa naman ang makakalimot? Nagkagulo pa nun sa classroom dahil bigla na lang siyang hindi makahinga. Kaloka nga eh. Okay, sige. So anyway, may chinika lang naman siya sa akin tungkol kay Sunshine. Alam kasi niya na hindi na kami mutual sa social media. Kaya yun, sinenda na lang niya ako ng chismis. Eh, ayoko na nga sanang basahin kasi hindi naman ako interesado. Kaso wala eh. Kinuwento pa rin niya. Eh, ayun na nga. Alam mo, hindi malayan na pala si Sunshine ng asawa niya. Oo, tapos sabi pa eh, nananakit daw yung mister niya. Ilang beses na raw siyang nabugbog at ospital dahil sa pagiging violente nito. Hindi ko babaero din, kaya ayun, nakunan daw si Sunshine dahil sa stress sa asawa niya.
sinong babae hindi deserve na maranasan yun. Pa, sana makausap pa rin siya at malagpasan yung pagsubok na pinagdaraanan niya. May plano ka bang talawin siya o gusto? Ay, naku, wala. Alam ko naman may ibang tao na ang gagawa nun para sa akin. Tsaka, nandiyan naman sila Jeline at Jessica. Sila naman ang magkakaibigan kaya sana madamayan nila si Sunshine lalo sa mga panahon na to. Sigurado ka ba? Ayos lang naman sa akin kung gusto mong makipagkita sa kanila. Pero syempre, Ayos na ako, Han. Sigurado ako na ayoko na silang makita. Pero syempre, pagdarasal ko pa rin na maging maayos yung sitwasyon ni Sunshine. Yun na lang ang magagawa ko sa ngayon. Ayoko na kasing isaalang-alang ang peace of mind na meron ako kapag nakikipag-reconnect pa ako sa kanila. Hindi rin naman ako masaya sa sinapit na lalo babae rin ako. Kaya nga, malaki ang pasasalamat ko sa Panginoon dahil ikaw ang napangasawa ko. Hindi ka lang kasi mapagmahal at responsableng tatay sa anak natin. Mabuting tao ka rin. Magkalinga at hindi ka nanakit. Pisikal man o sa salita. Isa yun sa mga katangian mo na nagustuhan ko, Han. Kaya salamat malaki rin naman ang pasasalamat ko sa Diyos kasi ikaw ang babaeng minahal ko at pinakasalan. Buti na lang silang tabi ko ng takot ko at nagtatakot ko sa'yo. At salamat din, Han, kasi tinanggap mo ang pag-ibig ko. Mahal kita at ang anak natin. Mahal na mahal ko rin kayo. Wala na akong mahihiling ka sa may kapal dahil binigyan niya ako ng pamilya na mamahalin at alagaan ko sa panghabang buhay. Ganun din ang pagkakaroon ko ng isang mabait at mabuting asawa na siyang kasama ko sa pagharap sa anumang sitwasyon na pinagdaraanan ng aming pamilya. Mahal na mahal ko si Ronel at walang pagsisisi ang puso ko na pinakasalan ko siya. Masasabi ko na mapalad ako sapagkat napunta ako sa tamang lalaki. Kaya naman sa mga kabarangay natin dyan, bagaman mahalaga ang pisikal na aspeto ay mas mahalaga ang nilalaman ng puso ng isang tao. Sapagkat kukupas ang ganda, subalit hindi ang kabutihan ng kalooban. Barangay Love Stories. Magkakaiba ang personality ng bawat tao dahil magkakaiba rin tayo ng buhay na pinanggalingan. Pero hindi dahilan yun para hindi tayo magkaroon ng maayos na relasyon sa taong mahal natin. Ikaw, kapuso, babaguhin mo ba ang ugali ng karelasyon mo na hindi kasundo ng mga taong mahalaga sa buhay mo? Dear Mama Dudu, ang sabi po nila ay hindi mo dapat binabago ang sarili mo para sa ibang tao. Pero paano kung nahihirapan na silang pumasok sa mundo mo? Paano kung hindi na sila makasabay sa iyo? Paano kung magsawa na silang pakisamahan ka? Magbabago ka ba para sa kanila o hahayaan mo na lamang na mawala sila sa buhay mo? Papadudod ako nga pala si Erickson, 28 years old from Sampaloc, Manila. At nagtatrabaho bilang HR head dito lamang din sa Manila. Papadudod, matagal na po akong nakikinig sa inyong programa na Barangay Love Stories. Kaya naman naisipan ko rin na ibahagi ang kwento ng buhay ko na
sana ay makapag-iwan din ng aral sa ating mga kabarangay. Papadudod almost 5 years ago nang makilala ko si Michelle. Isa po siyang balerina. Mahilig kasi ako manood ng mga musical play at unang beses ko siyang nakita noong mag-intermission number ang grupo nila sa isang play na pinapanood ko ay gandang-ganda talaga ako sa kanya, papadudod. Lalo na habang sinasabayan niya ang pagsasayaw, ang mabagal na musika na umi-ere noon. Doon ko lang din po na-realize na totoo nga ang love at first sight. Dahil talaga namang tinamaan ako sa kanya ng gabi na yun. Mabuti na lamang po at may mga kakilala rin ako ng mga taga-teatro kaya hindi na ako nahirapan pa na makipagkilala kay Michelle. Hindi ko na rin po sinayang ang pagkakataon at ginawa ko ang lahat para mapalapit pa lalo sa kanya. Hanggang sa magkaroon na nga kami ng relasyon na tumagal ng 4 na taon. Papadudod sa umpisa pa lamang ay pinakita na sa akin ni Michelle ang totoong ugali niya. Tahimik siyang tao at hindi siya mahilig umimik at madalas kapag wala silang show ay nasa bahay lamang siya at nagbabasa ng mga libro niya. Sa totoo lang si Michelle ang pinakaiba sa lahat ng babaeng nakakarelasyon ko. Pero siya rin ang pinaka-minahal ko kahit madalas ay may sarili siyang mundo. Hindi kasi talaga siya mahilig makihalubilo sa ibang mga tao papadudod, kahit mga sa mga kaibigan o pamilya ko. Kumain ka na ba, mahal? Wala pa akong gana kasi medyo kagigising ko lang din. Pero nagkape na ako kanina. Kumain ka na mamaya. Para kahit pa paano, magkala na yung tiyan mo. Bakit pa laging puro tayo na nasa isip mo kasi hindi ko naman kailangan yun. Opo. Alam mo naman kung gaano ako kalakas kumain kapag nakaramdam na ako ng gutom. Alam ko kasi mas malakas ka pa kumain sa akin. Mahal, sigurado ka ba na ayaw mo sundan kita sa inyo ngayon? Para makapagod dito sa family gathering namin. Wala ka naman rehearse sa mamaya, hindi ba? Kasi wala ako sa makakabas sa bahay ngayon eh. Saka baka ma-please lang ako kapag pumunta pa ako dyan. Bakit ka naman nauuwi dito na kasama mo? Kilala mo naman ako. Ayoko talagang nakikipag-usap sa maraming tao. Lalo na kung hindi ko naman kilala. Kaya ata sinasama dito. Ayos na. Oh, Erickson! Nandito ka na pala. Kanina pa kita hinahanap doon sa loob ng bahay. Ay, sorry po, mami. Ginawagan ko lang po kasi si Michelle. Anong sabi niya? Makakasunod daw ba siya dito sa family gathering natin? May rehearsal na po kasi sila mamaya. Ba? Sayang naman at matagal na rin siyang gustong makilala ng mga pinsan ko. Sabi ko sa kanya eh. Pero nag-promise po siya na babawi siya next time. Alam mo anak, hindi naman sa inuhusgan ng pangit ng boyfriend mo na yan. Pero sa 4 na taon na relasyon ng pinanong mo, parang wala pa yata ang beses na gusto niya ako. Ay, natin nagkulot kay daddy. Kabi naman bigay si tubong ko. Ay, di ko light blue. Pero iba pa rin yung nakakasama namin siya, mas nakikilala. Sana, naiintindihan mo yung ibig kong sabihin. Opo, mami. Nag-gets ko po yun. Huwag mag-alala.
Init puta. Mahirap naman kasing sabihin sa kanila ang totoong dahilan kung bakit wala si Michelle. Na ayaw lang talaga nito pumunta sa family gathering namin na hindi sanay sa maraming tao at mas gusto na maraming alaman na isa. Ang matuloy na ibig lang naman si Michelle na ganun siyang klase ng tao. Hindi kanilig pagkakalit dito sa iba, mas gusto niya na may sarili lamang siya tuto at mas swerte ako na sinama niya ako doon. Mas gusto niya na kami dalawa lamang ang palagi magkasama o magkausap. Pero mapatutod na ibig niya po ako ang point ni Mami. Nabanggit ko kasi kay Mami na seryoso na ako kay Michelle at gusto ko siya ang makasama ko sa habang buhay bilang asawa ko. Mapatutod kahit kailan, hindi ko nakialam si Mami sa mga nagiging relasyon ko. Pero dahil nga, naparamdam na rin ako sa kanya na gusto ko lang magpagay sa kanibig na buhay at ko ng sarili. Dahil pinapalala sa akin na sana makaka-close naman daw niya sa siya ano. Sa akin tatlo na lagi na magpapagawin na mapatutod ako ang bunso. Wala mga asawa. Sa lahat ng asawa at mga kapatid ko ay ay maging malapit din sila sa hindi ako sigurado kung ano kaya ako pwedeng mangyari. Dahil kahit minsan ay hindi nag-adjust si Michelle para sa akin, malalapit sa hindi nila natin ako nahirapang i-park yung kotse. Sakto lang din kasi bakit tayo nakarating dito para sa family party namin. Hindi kasi masyadong traffic sa dinaanan natin kanina. Ay, sinabi ko pa. Hello, Water Rock. Baba na tayo ng kotse habang hindi pa siya magpila sa entrance. Mahal, pwede bang, pwede bang dito na lang ako sa kotse? Bakit naman? Eh kasi parang ang daming tao sa loob. Nakakailang at saka baka ma-out of place lang ako. Kasi hindi ko naman sila mga kilala. Hindi mangyayari kung akong bahala sa'yo. Ano naman? Mahal, ayoko kasi talagang bumaba ng kotse. Hihintayin na lang kita dito. Eh, pwede mo din sunod ng kotse. Makikinig na lang ako ng music at saka may dala akong libro. Magbabasa na lang muna ako habang naghihintay sa'yo. Pero sa'yo naman yung ayos mo yan, oh. Tapos pamahinig ka lang dito sa loob ng kotse. Okay lang ako, mahal. Alam mo naman na sanay na akong mag-isa. Isa pa, hindi ka naman magtatagal sa loob, di ba? Lalabas ka din naman kaagad para doon na lang tayo kumain sa paborito mong restaurant na hindi masyadong matao. Sige, mahal. Sandali lang ako sa loob. Kukunin ko na yung award ko para sa 5th anniversary ko sa company namin. Tapos next na kagad tayo. Kaya na ako dito. Uy, Erickson! Bakit ngayon ka lang? Akala namin ni Rachel hindi ka na darating eh. Oo nga. Kanina ko pa nga kinukulit si Rick na tawagan ka. Sabi naman niya, nag-text na raw siya sa'yo. Sorry, nagtatapos ako kanina kaya hindi na ako nakaragay. Ayos lang, pero
Oh, chop soy. You know, chop soy. It's Filipino dish. Bumaba ng kotse kahit saglit lang. Oo, kaya naglalaro si Michelle. Papagtanong naman namin kapag mas kinulit ko siya eh. Hindi sana pala, hindi na lang siya sumama sa'yo dito. Yung totoo, Erickson, hindi ka ba nahihirapan sa setup yung dalawa? I mean, hindi ka ba nabobore? Hindi naman. Mahal ko si Michelle eh. Kaya masaya ako kahit ganun ang personality niya eh. Lats naman! Ang cheesy! Alam mo, Erickson, kumain na lang muna tayo kasi nagsisimula na ang award eh. Sige, para makalas na rin agad ako pagkatapos ko makuha yung award ko. Totoo naman na mahal ko si Michelle Papadudod. Pero hindi totoo na hindi ako nabuboard sa setup ng relasyon naming dalawa. Nung una nga Papadudod ay nagulat ako na pumayag siya na sumama sa company party namin. Pagkatapos kong sabihin na makakatanggap ako ng award para sa 5 taong kong magtatrabaho sa kumpanya. I'm not Excited married, pa siya habang sinasabi na nanonood niya ng mga video but I'm not single. matanggap ng award. Pero noong nandun na nga kami ay bigla na lamang nagbago ang isip niya. At alam ko na hindi ko na siya makukonvince para sumama sa akin sa loob. Papatulog nang bumalik ako sa kotse pagkatapos ko ang award ay nag-sorry si Michelle sa akin. Nakita pa lang daw kasi niya na marami ng tao sa entrance ay hindi na siya naging komportable. Sinabi niya naman ulit sa akin ang mga dahilan kung bakit gusto niya na palaging nag-iisa lamang. Na hindi talaga siya komportable sa maraming tao sa paligid niya. Na ang pakiramdam niya ay nanliliit siya at para bang palagi siyang pinag-uusapan ng iba. Yon ang mga dahilan na paulit-ulit ko na lamang narinig mula sa kanya. At bago niya pa yon sundan ng paghihakay, sinabi ko na kaagad sa kanya at ayos lang yun. Na naiintindihan ko siya at walang problema tungkol sa mga nangyari. Kahit minsan, parang pakiramdam ko ay hindi talaga normal ang pagiging introvert ni Michelle Papadudod. Pero dahil mahal ko nga siya ay pipilitin ko pa rin intindihin ang ugali niya. Kahit medyo nahihirapan na talaga akong mag-adjust. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Wala akong ibang problema sa relasyon namin ni Michelle. Bukod sa pagiging loner at introvert niya ay sobrang sweet kasi niyang girlfriend to the point na gusto niya ay ako lamang ang kasama o ka-date niya kapag wala siyang show o rehearsal. Ako ang priority niya bukod sa pagsasayaw niya, Papadudod. At nararamdaman ko na sa akin na rin halos sumiikot ang mundo niya. Nalaman ko kasi na ako pala ang first boyfriend niya dahil takot siya na pumasok noon sa isang relasyon at magtiwala sa ibang tao. Kaya nga kaunti lang daw ang mga naging kaibigan niya dahil kaunti lang din ang nakakaintindi sa kanya. Hindi rin siya mahilig umimik o kahit ang sumama sa after party ng show nila. Madalas nga kapag nanonood ako ng performance nila sa pagsasayaw, ay niyayayin niya kagad ako na umalis kahit doon kumain na lang sa ibang lugar na walang nakakakilala sa aming dalawa. Para daw, wala na masyadong storbo at ramdam namin ang solo namin ang mundo at kaming dalawa lang talaga ang magkasama. Kaya nga eh, may chocolate pala tayo. Ang hyper niya na. Ano pa kaya kung nandyan na ako? No. Salt is not good. Sa restaurant, may dinner kasi kami ni Michelle. Hintay ko lang siya. Oo, dito kami kumain kahapon. Kasi pinapagsampit mo ka lang dati ko tapos dati Hindi masyado matao. AJ shopping ako kasi pinapag mo ka isang imbulong mo daw di ko box na Awan talaga tiko ano daw. AJ ko na gan AJ pagkabilang na Di ba siya katinang ko? pagkabilang na ito black na AJ black na nga
Pagpagpili lang may Shopee. Hindi kas la supot nga black. Uwan. Uy. Ako yung mga dun naman. Kasi wala. Kaya kailangan. Kasi mga lukatan mo. Galing. Di ba sikatin ang lukat data? At yung kulay, at yung plastic ti kuwan na, Shopee. Dapat di pala gawin yung lukat. Tapos ako magamit yung mga lukat. Oy, gamin pali na gamin nga nakita gamin. Andi Shopee, kinitita. Awan ti kwa na dati. Di data sa bali data. Ang sa bali kayo nila yun. Pinita party ng manager niyo, no? Nasa work na sila ngayon eh. At kaya sila tumawag para inggitin lang ako. Kasi Ikaw tutambol ko hindi dito. ko alam pa sagot lahat ng manager namin. Gusto mo bang sumunod sa kanila doon? Ayos lang naman kung umuwi na lang ako, tapos Ayos na ako, tuturo ka ba? Siyempre, gusto ko na kasama ka kaysa sa mga trabaho ko. ano ba? Oo naman siyempre. Bakit mo naman iniisip mo mas gusto niyo pa silang makasama? Mahal lang kasi nabubuhay na sa ginagawa natin o sa relasyon natin. Hindi tayo kakain sa apartment ko. Hindi tayo Hello, sa Jess Hernandez. restaurant. Tapos, bakit ang ginawa niyan? Pag sinasama mo ako sa kaibigan ninyo ng mga kaibigan. Alam mo, okay lang naman sa akin kung minsan sila naman ang samahan mo. Naiintindihan ko na magkaiba talaga tayo ng personality at kung pumilit din ang sarili ko na mag-work ka na talaga sa akin. Pasensya ka na talaga, mahal, kung ganito ako Baka nabahan ko dati nga tikabuguanan. Kasi ako sa relasyon Bantaw. Natay. matagal ko nang tanda Anak. magiging ka talagang tao. Giday-giday. Hindi ka sanay kumili. Pero wala kang kailangan na baguhin ang pinili na gawin. Basta itong tatandaan mo ha. Mahal kita. Hindi ko lang mababago na. I've been looking in the sky. Matutot minsan ay sinabi ko noon kay Michelle ang tungkol sa issue ko sa pagiging introvert niya. Na sana ay medyo baguhin niya ang sarili niya at mag-adjust siya sa mga taong nasa paligid niya. Kaya lang nararamdaman ko na parang sumasama ang loob niya. Lalo na nang sabihin niya na hindi niya kayang magbago para sa Ano lang ibang kaya? tao. Ilang araw din siyang naging cold sa akin, pero nagkabati rin kami kaagad nang hindi ako huminto sa panunod sa kanya. Simula nga noon ay hindi ko na sinubukan pa na i-convince siya na magbago siya. Alam ko na madaling nasaktan ang feelings niya. Ako Where are you na from, Sir makapag-adjust. Jess? Palagi Oh, crush sa is good. sitwasyon naming There's dalawa. nothing wrong about Hindi na crush. ako masyadong sumasama sa gimikan ng mga Rasha- opisina ko. Kung Rasha, ano-ano ganun dahilan na. na rin ang iniimbento ko kapag hindi nagpupunta si Michelle sa family gathering namin at pinilit kong mag-enjoy sa routine ng relasyon naming dalawa. Mapanutot mahal ko naman po talaga si Michelle at sigurado ako doon. Pero ngayon ko lang naaminin na medyo napo-bored na talaga ako sa relasyon namin ng girlfriend ko. Sa ate anak. Ako tingin nga lang edida naman. No. I'm Ilocos. So, Wow, so many toys. Oh, wow. Mga tayon. Mahal na matawag ka. ang lalaki na to ubingan aya. Sorry kung hindi na kita nasundo kanina. Tama ang nila. Talaga what-water pa lang ate ah. Matot pa lang plastic mga. Kaya ano mo? Patik na para data. Oo, nandito pa ako, mahal. Kadadaan kasi Iso mo dyan nga. Naibusgan mo dyan ang king. Dahil kanya. Aga pa kay mga duwan. Manganan? okay, mahal. Text na lang kita kapag Ang ganaw ka man eh. Gawa natin. Ayan, sige. Away na naman kayong dalawa. Ate tibagi mo. Ate tibagi. Okay. Apa na mag-iingat ko pa kasi Ay, nagbibagi ni King. kanina pa ba kayo dyan sa pinagawa? Hindi naman masyado. Ay, nagkikasta ni King. Pero narinig namin lahat ng panlalabas Mama, sa girlfriend mo. ay, dyan.
Yeah. Ang sabi ko Half kasi brother. kalabitin mo si Erickson. Kasi nahihiya ako Half mas sister. na pakikipag-usap niya sa girlfriend niya. Hindi ko sinabi Ano mag lang kami ngayon? doon. Ano ba yung ako? Limang kunday. Yan, pakita mo para mag-away na naman kayo. Hangat yung pangkul. Bakit ang aga naman? Ngayon pa lang dumating, di pa lang Ano sa ikaw preso? bisita, oh. Di ba na No, I'm not married. Soon. Kain na tayo? Kahit naman walang rehearsal yan. Oo, bukas na daw. Pumunta siya dito. Para walang stock. Ikaw naman, nagsiselos ka lang ang haba ng puso mo dyan. Hindi, no? Naaawa lang ako dyan sa kaibigan natin. Masyado na kaya nakakasakal ang mundo ni Michelle. Oh, aminin mo, Erickson. Totoo yung sinasabi ko, Kung di kang ba? sa ako niya din. Hindi siya Gusto ko, ay, syempre gusto ko rin naman na sa akin yung mundo lang niya. Pero yung sabihin mo na, punta lang ng ganito, ayaw. Oh, syempre talagang, sobra. Ano, di ba naman ko sobre dati? Managbainak, mit. Nga ko. Pero may bang limitation pa din. Erickson, paminsan-minsan dapat hayaan mo rin ang sarili mo na mag-enjoy. Kaya nga ituloy na natin ang party na to. Bonso, manganin. Birthday ko ngayon, pare. Tibing, manganin. Kasama ka. Bonso. Bisita natin ngayong gabi. Isang gabi lang naman to. Ano ba? Hindi ka makakarating. Tapos may mga one night stand. Yan talagang ayaw ko sa mga barkada ba? Tara na sa dapat magpalpalan. Diba? Mga Mapatutod yun ang kauna-unahang beses na hindi ako tumupad sa usapan Pwede namin. ba naman ko sobre dati hindi ako ko lang? Tandaan ang pagsisinungaling ko sa kanya nang mag-text ako na nakauwi na ako sa Mama, may medicine ba ito dito? I'm already taken. Ng gabing yun dahil siguradong mapoposesan niya akong lasing-lasing na sa alak. Doon na nga rin ako nagpalipas ng gabi sa bahay ni Rick Papadudut. Nang tawagan King, siya, manganin, King. ay pinangatawanan ko ang pagsisinungaling ko. At sinabi ko na kagad na nakatulog ako nang makauwi ako ng bahay kagabi. Sigurado kasi ako na magagalit siya kapag nalaman niya ang totoo at sasabihin niya na sana'y hindi na ako pumunta sa party na yon. Napadudog sobrang na-guilty talaga ako noon kahit alam ko na maliit na bagay. Ayun na yung nandun na. Ang dahilan ng Oh, yes. pagsisinungaling ko. Di ba sa'yo? Oo, nagjo-joke lang ako. Bakit ba? Tinulat mo ako. King, manganon. Manganon, Joy, manganon. Manganon, let's eat. In Ilocano, manganon. English, let's eat. Tagalog, kain tayo. Oh. Paldo. Saldo na naman si Lolo. Kain na. Ang baho talaga. Naglangsi. Diyan. Ngitikin na niyo, Toy. Ito po ah. Hindi noodles. That's all. Baho. Bakit po ha? Yeah, thank you. Let's eat. Manganon! Bunso! Tani! Hi, ganun. Hi. What? Carrots? Ah. Naglo yung bunso ko. Eat a rice ah.
With rice. Naglaliingat ni bunso ko. Ayaw niya. Ayaw niya ng rice. I'm 29 years old. I'm turning 30 na next year. Ang baho ng noodles, ang lansa niya. There, oh. Yeah, I am 29 years old. Yeah, that's carrots. No, that's for your sister. Carrots. Carrot. No, I am. Ang gamit ko talaga ako sa yung Sarado mo. Oh, where are you from, sir? You're kidding me. You're so ugly. Pagkanto mo nga yun, be, yung pinapakinggan natin. Palto. Where are you from, sir? Jess Hernandez. It's look, you're Philippines. Grocery kanina. Kasi nga sinabi ko na may overtime tayo sa trabaho. Baka naman kasi tulog na. Alam mo, hindi ko maintindihan kung paano mo na pagtsatsagaan ang See? English ka pa, kaloka ka. mo na yan. Bakit? Talaga ako magmahal. Filipino lang pala to eh. Dahil nga nagsabi ko, di ba nag-i-enjoy kayo pareho sa relasyon ninyong dalawa? Alam mo na, yung nasasabayan niyo yung trip ng bawat isa. Hindi mo natanong, pero lahat na naging boyfriend ko, nag-enjoy silang lahat sa akin. Lalo na yung mga hiyasa. Rachel, medyo lasing ka na yata. Bakit kinitigit mo yung phone mo subuan ko? Baka kung isipin na iba kasama natin nasa kabilang table, no? Hindi ako lasing, ano ba? Isa pa, Ang hayaan langsa. mo sila sa kung anong gusto Yeah. nilang isipin Dito. sa atin. Basta ako, ipaparamdam No, you're not allowed to go. Yeah, you can go there in Ilocos, but not in my place. In my house, not in my house. Ka Erickson. Kal na. Basta mo din. Kumakain ako ng carrots, hindi ko favorite. Wala akong favorite. Kanya pa uwi. Hayaan mo yun. Minsan na lang ko ito muna. Haan, hindi sa porket hindi mo na paborito o hindi mo na kinakain. Kumakain ako lahat. Parang masarap silang lahat, kaya hindi ako makapili. Ito na nga ba eh. Ay! May ginagawa ka talagang Ay! katotohanan. Ano ginagawa ko dito? Teka, magpapaliwanag ako. Hindi na kailangan. Dahil kitang-kita ko na ang mga dapat mong ipaliwanag. Oh, Chris? Magsama kayo ng malandibang babae. Michelle, sandali lang! Michelle! Papadudot pakiramdam ko ng gabi na makita ni Michelle na halos naghahalikan na kami ni Rachel. Gago talaga tong lalaki to. Talagang walang lalaking matino. See, narinig mo? Walang lalaking matino. Kasalanan ng barkada niya. Kasalanan din niya. Kung umiwas na lang sana siya sa tukso, di ba? Umiwas siya. Pero pinilit ng babae. Nag-flashback ang So, lahat ng possible, kasalanan ko. it depends. Pati na rin ang mga dahilan kung bakit Kapag ako pinilit siya kang kumain ng lason, sa kakainin mo. kabila ng lahat. Saan? Kung bakit at Depende paano kung kuwan, tumagal ang hawakan yung apat na bunganga taon ko ng tapos relasyon tutupo. naming dalawa, papadudot. Wala kang paninindigan pag ganun. Nakakalabang tangat mo siya. Hawak na yung bunga mo. Kaya nga, ang importante pinaglaban mo na hindi mo gusto. Ay naku, hindi mo talaga alam ang kwan. Dapat alam mo yung mga ganyan. Kang papadala sa mga tukso-tukso, di ba? Buti na lang bakla ako. Kahit naman bakla, cheater. Paano mo nasabi? Ikaw. Wala pa nga kung yung jowa. Ano to ba ito? Ano to ba ito sa akin? That is my classmate. Ayun na. Ay, ni Jojo, small solid, usapan. Kaya mo. Among dagito di kan book ni ba? No, I'm already taken, sorry. Nakakahiya. Alam mo yun. Sino? Dagito di Jojo. Kaya, Nakita na kami dito. saka nga,
Shit, ang sarap ng luto ko. Para sa mga. Bye. Ayan, ma. Nakita ko naman lahat, Sumukan Erickson. naman din yung tigan Pero ko. mali kung anong bagay na tumatakbo dyan sa isipan mo. Ito, Tati. Mali Edit sa uwi mo, ah. iniisip ko ngayon. Go. Yung nang mababae Ano ka. ko? Yung niloloko mo ko. Tuloy O yung mo. Tamal na ako, sinungaling mo sa akin. Oo, nagsinungaling ako pero hindi kita niloko, Michelle. Wala akong ibang babae. Kahit nahuli ko na kayong dalawa na halos naghahalikan sa loob ng bar. Pero wala nga kami relasyon ni Rachel. Lasing lang siya. Bakit kailangan mo pang pagsinungaling sa akin? Bakit sinabi mo na nag-overtime ka sa trabaho kahit nakita kitang nakatag sa picture ni Rick sa buwisit na bar na yon? Sorry. Sorry, Mama, para wag. saan? Sorry kasi nahuli kita nagsisinungaling. Bakal. Ano yung bakal? Erickson, naminig mo nga sa akin. Ni Ajay. Carrots. Kailan mo pa ako niloloko? Tini. Hindi nga kita niloloko. Ah. Mali ang nasa isip mo. Tani ang. Oo, nagsinungaling ako pero Tigdaan niyo hindi di may ko isa, sabihin ah. na babae na ako. Bakit kailangan mo pang gawin yun? Dahil ayoko na masaktan ka. Ayoko na mag-away tayo. Dahil ginawa ko ang gusto ko na ayaw mo. Gusto ko na ayaw ko. English ka ng English yun. Ibig mong sabihin, Michelle, hindi kasi pwedeng palagi tayong ganito. Hindi pwede sa akin walang umiikot ang mundo ng bawat isa. Oo, naaminin ko na nagsinungaling ako sa'yo ilang beses na. Hindi ko sinabi sa'yo kung nasan talaga ako at kung sino mga kasama ko. Hindi kita niyayaya na pupunta sa mga lugar na gusto kong puntahan. Dahil alam ko naman natatanggi ka lang. At magtatampo ka kapag tumuloy ako mag-isa. sinabi ko naman sa'yo na ayoko sa mga bar, di ba? Ayoko sa maraming tao. Ayoko sa maingay na lugar. At ganun akong tao. Hindi ako kagaya ng mga kaibigan mo. Naiintindihan ko naman yun eh. Pero sana maintindihan mo rin na hindi pwedeng palaging tayong dalawa lang ang magkasama. Siguro nga nagkamali ako. Nagsinungaling ako para makapag-bar ko makasama ang mga kaibigan ko. Pero sana naman, huwag mong isara ang mundo mo kahit man lang sa pamilya ko. Oh my God. Wow. In your shower, beefed up, low recharge serum body wash with 3% Oh, Dad. Pero sana naman, huwag mong isara ang mundo mo kahit man lang sa pamilya ko. So kasama rito sa issue? Ang hindi ko pagpunta sa mga family gathering nyo? Ang issue dito, Michelle, hindi mo sila pinapapasok sa buhay mo. Paano ka nila makikilala? At paano mo sila makikilala? Kailangan mo ba yun? Oo. Pero hindi nga kasi ako ganong tao. Hindi ba kasi talaga pwedeng tayong dalawa na lang ang magkasama habang buhay? Masaya naman tayo, di ba? Ramdam ako na. Bakit kailangan ko pa silang papasukin sa buhay ko? Sa mundo ko? Dahil lahat ng tao na bahagi ng buhay ko ay magiging bahagi na rin ng buhay mo. Kaya kailangan mo matutunan para makisama sa iba. Michelle, hindi Sakay naman ka na, kita pinipilit kisis ka na na. magbago eh. Ang akin lang, Paano ba huwag kung... mo pilitin na makulong sa mundo mo. Matapos na Huwag tayo mo na nga sa akin. Matapos na tayo dito. Babay na to tayo. Ay, tumato. Pwede ko Aminin ko dito. na isa nakakasakal ka na talaga. Ikaw Mahal dyan. kita. Pero kahit sa angulo mo tignan, darating ang araw na magiging isang pamilya din tayo. Magiging pamilya ng pamilya ko. At kakailanganin mo pakisamahan ang lahat ng tao na bahagi ng buhay ko. Kaya please, ayusin natin to. Ayun, wala ka sa akin. Mahal kita. At ikaw lang ang babaeng gusto kong makasama habang buhay. Papadudot, hindi madali sa akin ang pagsasabi ng totoo tungkol sa personality ni Michelle. Lalo na ang tungkol sa dapat niyang baguhin o i-adjust sa sarili niya. Hindi naman kasi talaga madali para sa isang tao ang magbago, papadudot. Pero hindi ko rin naman sinasabi na kailangan niyang baguhin ang buong sarili niya para sa akin. Salarin ng lalaki. Ang hinihiling ko lang ay ang mag-adjust siya ng kaunti para sa akin at sa ibang tao na nasa paligid namin. Papadudot, alam ko na nasaktan ko ng sobra si Michelle at naiintindihan ko ang ilang araw na hindi niya pakikipag-usap sa akin. Pero dahil mahal ko siya ay hindi ko hinayaan na mawala siya sa buhay ko. Gumawa ako ng paraan para makapag-ayos kaming dalawa. Palagi ko siyang pinupuntahan sa rehearsal nila sa apartment niya at hindi ako sumusuko
sa panunuyo sa kanya hanggang sa muli niya akong kausapin ng maayos. Mas nagkapaliwanagan kami sa isyu namin sa isa't isa. Mabuti na lang ng mga oras na yon ay mas bukas na rin ang isipan niya na makinig sa akin. Muling nauwi sa iyakan ang pag-uusap naming dalawa habang nangangako sa Bye, isa't isa guys. ay mas- I will charge my phone. Low battery na to. Bye.